kaisa ka sa serbisyong QC. Masayang nakisaya ang QC citizens sa pagbisita ng Wish 107.5 bus sa Quezon Memorial Circle. Ilan sa mga nag-perform sa roadshow ay sina Demi Shani at ang midterm season. Tuloy-tuloy pa rin ang declogging at cleanup operations ng District Action Offices at QC Engineering Department sa iba-ibang lugar sa lungsod upang mapanatili ang kalinisan at maiwasan ng matinding baha sakaling bumuhos ang malakas na ulan. Congratulations sa mga natatanging Q-Citizen students na namayagpag sa Startup QC Student Competition. Kinilala ng Quezon City Government ang 27 teams na bumuo ng pinaka-creative at innovative na business plans sa sustainability, health, education, agriculture at governance sa ginanap na demo day ng kompetisyon. Nakatanggap ang mga estudyante ng check at trophy. Formal nang pinirmahan ang Memorandum of Understanding sa pagitan ng Quezon City Government, Seagulls Flock Organization Incorporated at International Gambling Counselor Certification Board para sa gaganaping First International Conference on Responsible Gambling and Gaming Addiction. Layo nitong magbigay kaalaman at gumabay kung paano maging responsable sa pagsusugal at maiwasang malulong dito. Ibinahagi ng lokal na pamahalaan ang best practices ng lungsod sa pagbisita ng mga delegado mula sa Development Academy of the Philippines, Center for Excellence in Public Sector Productivity at Asian Productivity Organization sa QC Hall. Ibinida ni Mayor Joy Belmonte ang iba-ibang environment-friendly programs at climate action initiatives sa ginanap na Green Sector Forum Meeting 2024 na pinangasiwaan ng Deutsche Gesellschaft für International Zusammenarbeit Philippines. Tarnat bisitahin ang ugnayan kwento ng talaban sa pamayan ng UP Diliman exhibit sa QC Hall. Tampok dito ang mga kwento ng University of the Philippines Diliman at kung paano ito naging bahagi ng kasaysayan ng mga estudyante, mga mamamayan sa loob ng UP at ng bansa. Pinag-usapan ni na Mayor Joy Belmonte at Rodriguez Rizal, formerly Montalban Municipal Mayor Ronnie Evangelista, ang pagkikipag-ugnayan ng QC at Municipalidad ng Rodriguez para palawakin pa ang mga serbisyo sa mga residente, lalo na sa Muslim community. Nagpulong ang mga miyembro ng Quezon City Human Milk Bank Committee para pag-usapan ang dami ng mga nakolektang human milk mula sa mga donor at kung sino-sino ang mga nakatanggap nito. Kinilala rin ang iba-ibang lying in clinic at health centers na nakakolekta ng pinakamaraming breast milk mula January hanggang March 2024. Maagap na tinugunan ng pamahalang lungsod ang mga pangangailangan ng Barangay Santol. Ilan sa mga ito ang pagsasaayos ng covered court ng barangay, pagdadagdag ng streetlights at pagbibigay ng permit sa ilang hawker at vendor sa kanilang komunidad. Tinugunan ng pamahalang lungsod ang pagsasaayos ng multipurpose hall na magagamit ng mga residente ng Barangay Escopa 4. Pinakinggan ni Mayor Joy Belmonte ang mga suhestyon ng QC Federation of Persons with Disability Incorporated para mas mapaunlad pa ang mga serbisyo ng lungsod para sa persons with disability. Nangako naman ng alkalde, nagagawa na ganito ng aksyon tulad ng paglilinaw sa mga responsibilidad ng mga PWD focal person ng barangay. Tinalakay sa pulong ng pamahalang lungsod at mga leader ng iba-ibang sektor ng People's Council of Quezon City ang mga serbisyo ng lokal na pamahalaan. Kabilang dito ang pagsasagawa ng pagtitipon para sa kanilang mga miyembro at pagkakaroon ng mga capacity development training. Tinalakay ang mga programang pang-edukasyon ng pamahalang lungsod sa pagbisita ng United States Peace Corps Volunteer, Miss Kim Cernek. Nakipagpulong kay Mayor Joy Belmonte ang mga opisyal ng Philippine Elementary School Principals Association QC para sa mga proyektong maaaring gawin upang mas mapataas pa ang kaalaman at karunungan ng mga guro sa Quezon City. Isang pagbati sa pamunuan ng Barangay Talipapa na nagkamit ng parangal sa proyektong May Buhay sa Basura ng Barangay. Gawad ito Champion for Barangay Social Services sa ginanap na Gawad ito for Local Governance. Ibinahagi ni former Senate President Vicente Tito Soto III ang mga tagumpay ng lungsod sa kanyang pamamahala bilang ikalawang punong lungsod noong 1988 hanggang 1992 sa kanyang pagbisita sa Quezon City Hall. Pinuri na rin ang mahusay na pamumuno ni na Mayor Joy Belmonte at Vice Mayor Gian Soto. Bumisita ang 20 kandidata ng Binibining Pilipinas Charities Incorporated sa barangay sa Uyo para sa apat na puna bata na nasa pangangalaga ng World Vision Philippines. Kinalakay din ang partnership ng barangay at ng World Vision Project ACE na layong labanan ng online sexual abuse and exploitation of children. Sa QC, may malasakit. Binisita ng 23 developmental pediatricians mula sa Neurodevelopmental Pediatric Section ng Philippine Children's Medical Center ang mga pasilidad at kagamitan na ginagamit sa pangangailangan ng mga batang may kapansanan sa QC Kabahagi Center for Children with Disabilities. Ganap ng homeowners ang 70Q citizens na nabigyan ng titulo sa ilalim ng direct sale program ng lungsod. Layo ng programa na mabigyan ng maayos at abot-kayang tahanan ang mga Q citizen. Nakatanggap ng libreng dentures ang nasa 800 Q-Citizen students at teaching and non-teaching personnel mula sa mga pampublikong paaralan sa isinagawang culminating activity ng sagot ko program ng Rotary International District 3780 at Quezon City Government. Bukod dito, may libre ring oral health screening, oral prophylaxis, extraction of unsavable teeth, at filling and build-up of crown of savable teeth mula sa mga dentista ng QC Health Department. Agad na inalalayan ng lokal na pamahalaan ang 20 pamilyang nasunugan sa Barangay Payatas. Bawat pamilyang nasunugan ay nakatanggap ng 10,000 pesos tulong pinansyal habang 5,000 pesos naman ang nakuha ng mga sharer at renter. Tinalakay ng Merck Sharp and Dome Philippines sa lokal na pamahalaan ang mga solusyon sa kaso ng cervical cancer sa lungsod tulad ng pagbabakuna para sa mga kabataang nasa edad 9 to 14 upang maiwasan ang pagkakaroon ng ganitong sakit. Pinag-usapan sa pulong ni Mayor Joy Belmonte at Patient Access and Government Affairs Manager ng AstraZeneca Philippines, Ms. Tina Marasigan, ang Act Now Program ng Diabetes Philippines. Layo nitong paigtingin pa ang kampanya upang mabawasan ang kaso ng chronic kidney disease sa tulong ng early detection at treatment.